Ito siya. Pulido naman siya. Walang sabit. Safe na yung ating ilalim. Magandang araw mga paps. Ngayong araw na to, video natin patungkol sa extension ng ating fender, front fender. So makikita nyo, pumapasok kasi yung sa ilalim, sa ibabaw. So wala natin mag-extension. So ito, in-order ko lang to sa Lazada. Second brand niya. Lazada ko lang siya in-order. Try natin kung fit siya. Kakalasin muna natin itong ano.